Hello, Sergeant Dullios. Private Abner Dimagiba speaking on the line po, sir. Private Dimagi ba? Kumusta? Nasa sityo ka na ba? Yes, sir. Good. Mula ngayon, as per speak, magsisimula ng mission mo. Ikaw na ang bahala kung paano ka makakapag-penetrate sa grupong yan. Diskarte mo na yan. Basta ang gusto ko, daily update. Tandaan mo, highly confidential ang mission na ito. Kailangan mo mag-deliver. Huwag mo rin kalilimutan. Pwede kang ma-promote sa pagka-corporal rank kapag naging matagumpay ito. Naintindihan mo ba, Private Dimagi ba? Roger, Sergeant. Mag-iingat po ako at magre-report araw-araw. Naiintindihan ko po ang bigat ng misyong ito. Good. Sana'y makabalik ka ng buhay. Magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig. Bago po tayo magsimula, nais ko lamang kayong hikayatin na bukod sa Sityo Pangil, naway suportahan nyo rin ang iba pang kapatid na YouTube channel ng Sityo Pangil, gaya ng Kwentong Takip Silim, Sityo Bangungot, Aswang Confessions, Aswang Diaries at Aswang Radio at ang pinakabagong Miss Ami, Aswang Love Stories. May kwentong aswang din ba sa lugar ninyo? Anong gagawin mo kung isang araw bigla ka nalang papuntahin sa isang lugar na hindi pamilyar sa iyo at kailangan mong makisalamuha sa isang tribong hindi mo alam kung kakampi ba o kaaway? Kung poprotekta ba sa iyo o magiging mitya ng pagkawala ng buhay mo? Sige nga, i-comment ninyo sa ibaba ang mga saloobin ninyo at gusto kong mabasa. Kung gusto po ninyong malaman kung anong hiwaga ang meron sa tribo at lugar na ito, pakinggan po ninyo ang kwentong ito hanggang dulo. Magandang araw sa inyo, Sir Jupiter. Ako po si Abner Dimagiba. 23 anyos pa lang ako nang mangyari sa akin ito. Isang sundalo. Nasa private rank pa lang ako nito. Ambisyoso ako kaya gusto kong ma-promote kahit sa corporal na ranggo. Kaya sabi ko sa sarili, gagalingan ko sa trabaho tapos susundin ko lahat ng mga iuutos sa akin kahit ano pa yan. Gusto ko kasi mas malaking sweldo para sa sarili ko at para kay Lola Milagros. Siya yung nagpalaki at nag-aruga sa akin. Kasi sabi niya namatay raw yung nanay ko noong ipinanganak ako. Dati kasi siyang albularyo at kumadrona na rin. Isang araw ipinatawag ako ni Sergeant Simon Dullios sa opisina niya para sa isang misyon na hindi ko akalaing magpapabago sa buhay ko. Nangyari ang lahat ng ito noong 2023. Kami! Sergeant, Private Abner Dimagiba reporting as ordered, sir. Adi, Yes, Sergeant Dullios. maupo ka, Private Dimagi ba? Salamat po, sir. Magbir ka muna, Private. Malamig dito sa opisina ko. Malakas ang aircon. Salamat po, sir. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa, Dimagi ba? Ilan taong ka na nga sa serbisyo? Sergeant, magdadalawang taon na po. Batay sa record mo, okay ka naman. Disiplinado. Magaling ka raw at masipag. Lagi ka maaasahan kapag kinakailangan. Kahit off-duty mo. Ayos siya na. Kaya palagay ko, dapat kang ma-promote mula sa pagiging private patungong private first class. Gusto mo ba yun? Nako, opo naman, sir. Wala hong private na hindi nangarap na ma-promote balang araw. Kung ganoon, gusto mo ba maging sergeant? Gusto mo ba akong palitan sa pwesto ko? Sir? Hindi naman po. Okay na po ako sa private first class. Good. Siyempre naman. Masyado ka namang ambisyoso kung target mo agad itong posisyon ko. Siyempre dapat ma-promote din muna ako. Di ba? Para pareho tayong masaya. Tama po kayo, Sarge. Pero paano kung hindi ka gawing private first class? What if tumalong ka kaagad sa pagiging corporal? Susunod yun sa posisyon ko. What do you think? Po? Narinig mo ang sinabi ko. Corporal Abner Dimagiba. Bagay naman. Sir, baka lang po may mga masagasaan ako. Okay na po sa akin ang private first class. Baka po may mas karapat dapat pang ma-promote sa pagkakorporal. Yung mga private first class po.
Come on, Private Dimagiba. Hindi mo na dapat iniisip yung iba. Sa buhay na ito, para magtagumpay ka, isipin mo ang sarili mo. Lalo na sa trabaho natin. Dalawa lang kasi ang pagpipilian mo. Ano bang gusto mo? Yung ikaw ang inuutusan o ikaw yung nag-uutos? Walang masama kung maghangad ka ng mas mataas. Yes, I agree with you sir. Pero sir, kadalasan naman po yung mga private rank na gaya ko. Sa private first class po nakaangat. Parang bihira po yung private tapos corporal na agad. Parang wala nga pong ganun eh. Ayoko lang pong may masabi ang ibang naunan na sa akin. Lalo na ang mga senior ko. Tsak na magtataka mga yon kung bakit gayong mas matagal naman sila sa serbisyo. Ganon naman talaga. Kailangan sundin ang hierarchy. Standard promotion ladder natin yan. Pero may mga exemption sa rule. Pwede maging corporal agad ang isang private na gaya mo. Kung isasabak ang gaya mo sa isang high-risk mission. Tapos ay may act of bravery pa. Samahan pa ng commendation at recommendation sa immediate superior mo. Kaya kong gawin yon. Gagawa lang ako ng written endorsement. Hindi naman papalag yung mga private first class at corporal kapag ako na ang nagrekomenda. Sir, nabanggit niyo po yung high-risk mission. Meron po ba? Kaya nga kita pinatawag dito ngayon, Private Dimagiba. Na posibleng maging Corporal Dimagiba. Eto, unin mo ang folder na ito. Ano po to sir? Tribo Sakmal Tao? Tribo Sakmal Tao. Grupo ng mga lagalag sa Sitio Dolores. Sila yung mga lumang tao. Hindi matanggap yung pagiging moderno ng kapaligiran. Kaya nasa mga kabundukan. Alam mo na, makakala yata nangangain ng buhay itong teknolohiya. Kinukonsidera sila bilang mga rebelde, mga terorista. Gusto na nakakataas na lusubin na sila. Pasukuin sa gobyerno. Dahil kinatatakutan sila ng mga tagapatag. May mga reports na pumapatay sila ng mga sibilyan o nagre-recruit. Marami na tayong pinadalang tao roon pero hindi mission accomplished. Marami sa kanila ay napapatay nila. Hindi namin alam kung bakit malalakas sila at kaya nilang talunin ng mga militar. Di ba? Come to think of it. Ayaw nila sa technology pero gumagamit sila ng mga baril. May mga armas ba sila? Aalamin mo yan. Ibig sabihin sir, I will lead the team para sa isang high-risk mission? No, Private Dimagiba. Ikaw lang mag-isa ang pupunta ron bilang espiya. Sir? Ako lang po mag-isa? Oo, ikaw lang mag-isa. Delikado kapag marami. Isa pa, sikretong mission nito, Private Dimagiba. Direkta kang magre-report sa akin. Gusto kong malaman ang mga detalye tungkol sa kanila. Gusto kong malaman ang galaw nila. Anong oras sila kumakain, nagtitraining, at kung anong oras sila natutulog. Ano ba ang mga armas nila? Lahat ng yan. Kapag nakakuha ka ng mga sapat na impormasyon, saka ko iaakyat sa taas. Saka tayo lulusob at pupulbusin natin yung mga rebelding terorista na yan. At kapag nagtagumpay itong mission na to, mapapromote po kayo, tama po ba? Magaling ka talaga, Dimagiba. Sabihin na natin gano'n na nga. Pero tungkulin nating panatilihin ang peace and order ng bayan. Yun na lang ang isipin mo. Huwag ka mag-alala. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, hindi lang ako makikinabang dito pati ikaw. I will strongly recommend na maitaas ka ng ranggo. Sir, paano po kung tumanggi muna ako? Hindi naman po ako nagmamadali sa promosyon eh. Tatanggihan mo ang superior mo. Demerit ito eh. Insubordination, gusto mo? Sabi ko nga, kalimutan mo yung mga nabanggit kong mga posibilidad na ma-promote tayong pareho dahil sa misyon na ito. At isipin mo, Dimagiba, matatapos na ang terorismo sa Sitio Dolores dahil sa magiging kabayanihan mo. We'll take note of that, sir. Copy po. Sige, maganda ka na. Binibigyan kita ng 2 araw para maghanda ng mga kinakailangan mo. Makakalis ka na ngayon. Ipapatawag na lang ulit kita bago ka lumarga. Sige po, Sergeant. Permission to leave, sir. Permission granted.
Umalis ako ng opisina ni Sergeant Simon na puno ng mga agam-agam. Ayoko rin sanang gawin ang pinagagawa niya dahil natatakot ako na ako lang mag-isa. Pero wala po akong magagawa. Gusto ko sanang umayaw. Pero alam ko rin, malalagot ako. Baka pag-initan ako kung di ako susunod. Iniisip ko na lang para sa promotion. Mano po, Lola Milagros? Kaawaan ka ng Diyos, Apo. Kumain ka na ba? Ipaghahain na ba kita? Kumain na po ako, La. Lumabas po kami ng mga kasamahan ko kanina. Busog na po. Punta na po ako sa kwarto. Teka nga, Apo. Ayos ka lang ba? Bakit parang malungkot ka? May problema ba? Problema? Wala naman po. Okay lang naman ako. Paano niyo po nasabi? Hoy, Abner. Wala kang maitatago sa akin. Ako ang nagpalaki sa'yo. Kahit hindi ako nagluwal sa'yo, nararamdaman ko kung may problema ka ba. Ano bang problema? May nangyari ba sa trabaho? Wala talaga akong may tatago sa'yo, Lola, ha? Ganito kasi. Baka ilang linggo o buwan ako mawawala. May mission kasing ibinigay sa akin. Ganun ba, Apo? Wala na bang kaso? Huwag mo kong intindihin dito kung ako yung inaalala mo. Nandiyan na ba na mga kapitbahay dati? Teka, kailan ba kayo aalis sa mga kasama mo? Saan ba kayo pupunta? Yun nga pong problema ko, La. Wala akong kasama. Ako lang mag-isa. Tapos, medyo delikado pa yung pupuntahan ko. Kuta ng mga rebelde. Diyos ko, pwede ba yun? Bakit naman ikaw lang mag-isa? Teka, pumayag ka naman. Sa kasakutan pa ng mga rebelde. Apo, baka naman pwede ka pang makipagkompromiso. Delikado yan. Wala kung ganun lang sana kadali. Kaya lang, iba kasi talaga sistema sa trabaho. Kapag tumanggi ka, ligwak ka. Tsaka La, huwag ka mag-alala. Kasi may kapalit naman to. Sabi ng boss ko, kapag naging matagumpay ang misyon, pwede niya akong i-rekomendang itaas ang rango. Ayaw mo nun, tataas na rin sweldo ko. Tsaka diba, matagal ko ng ambisyon talaga na ma-promote. Kaya ito na yun, La. Pero hindi mo rin maiiwasan sa akin na hindi mag-alala, Abner. Paano kung mapahamak ka? Mga rebelde yan. Hindi ka sasantuhin. Lalo na kung malalaman nilang sundalo ka. Ay, Diyos ko. Baka naman may iba pang paraan. Lola, magtiwala ka lang sa akin. Babalik ako ng buhay. Matitikman ko pa yung masasarap mong luto sa akin. Ako pa rin ang magsisibak ng mga kahoy panggatong mo. Ako pa rin ang aakyat sa puno ng nyog para kumuha ng gagamitin mo sa paggawa ng suman. Ikaw talaga, Apo. Ang pinalaki kong bata pa lang, lagi nang humaharap sa panganib. Hindi na mawawala yan sa'yo. Tandang-tanda ko pa, halos atakihin din ako sa puso doon kapag nakikita kitang nasa tuktok na ng mga puno. Takot na takot akong baka mahulog ka. Tapos ang hilig mo rin makipaghabulan at magpahabol sa mga asong kalye. Hindi ko alam kung bakit galit na galit sa'yo yung mga aso doon. Lagi kang tinatahulan. At heto nga, nagpulat ako na gusto mo maging sundalo. Mula doon hanggang ngayon, lagi mo akong pinapakabang bata ka. Lola naman, kinukonsensya pa ako. Pero di ba, kayo po ang nagsabi sa akin na dapat maging matapang sa buhay at maiksi lang ang buhay kaya dapat hindi nagsasayang ng oras para abutin yung mga pangarap. Kayo nagsabi nun sa akin, Lola eh. Sabi nyo, gawin ko kung anong makakapagpasaya sa akin. At wag ko kayong gayahin na hindi na nagawa ang mga gusto nung medyo malakas-lakas pa. Oo nga naman. Ay nako, ikaw talagang bata ka. Huwag ka na mag-alala sa akin, Lola. Parte talaga to ng trabaho ng pagiging sundalo. O siya, wala naman ako magagawa. Tama ka naman. Pero Apo, tandaan mo rin,
Dapat marunong ka ring pumalag kapag alam mong ginagamit ka lang ng mga boss mo para sa pansarili nilang interes. Pakiramdam ko, ginagamit ka lang ng boss mo para mapunta sa kanya ang kredito. Tama ba ako? Parang gano'n na nga rin po ang nakikita ko la. Natatakot lang akong pumalag pa eh. Kasi private rank pa lang ako eh. Pero kapag nagawa ko tong mission na to at tumupod siya sa usapan naming irerekomenda niya ako para sa promosyon. Huling beses na to. Kapag korporal na ako, papalag na ako sa mga ganitong misyon. Dapat may kasama talaga. Bahay ba ako, Apo? Saan ka ba madidestido? Saan ba yung lugar na pupuntahan po? Huwag niyo na lang ipagsabi kahit kanino la. Sa Sitio Dolores, sa bundok doon. Nandun yung mga rebelde raw na kailangan kong manmanan. Sitio Dolores! Opo, Lola. Pamilyar po ba kayo? Bakit parang namutla po kayo bigla? Okay lang po ba kayo? Hindi naman. Napatanong lang ako, Apo. Sige, magpahinga ka na. Ayos lang naman ako. Sigurado po kayo, Lola, ha? Kanina okay kayo pero nabanggit ko lang yung Sitio Dolores, parang tinakasan na kayo ng kulay. Alam niyo ba yung lugar na yon? Ay, hindi. Ano ka ba? Sige na. Paghuhugas pa ako ng mga pinagkainan at pinaglutuan ko. Sige na, magpahinga ka na. Lola, aalis na po ako. Sisikapin ko pong tumawag sa inyo maya't maya. Pero hindi ko lang po alam kung may signal doon. Apo, sandali. May ibibigay ako sa'yo. Ano pong mga yan, Lola? Simpleng pabaon lang. Hindi mo alam yung lugar na pupuntahan mo. Mas mabuti nang handa ka. O heto, itong botelyang ito, yung langis sa loob, hindi yan simpleng langis. Kukuluyan kapag may masabang elemento sa paligid, gaya ng aswang. Kapag kumuluyan, ibig sabihin, may aswang sa paligid mo. Aswang? Kunin mo to. Lola naman. Mga rebelde yung mga dadatan ko ron. Hindi naman po aswang. Wala namang masama kung kukunin mo to. Sa kaliblib na lugar yung pupuntahan mo. Hindi ka na kasi siguro sa mga makakasalumuha mo. Sa panahon ngayon, may aswang pa pala. Aswangan ng mga tao, baka meron pa, Lola. Alam mo dati akong albularyo, kaya oo. Naniniwala ako sa aswang Abner. Sa kawalayan sa panahon, kimakabago, kimakaluma, nandyan pa rin ang mga aswang. Kagaya natin, sumasabay lang sila sa agos ng panahon. Huwag mong gawing biro ito. Oo po. O sige na po. Salamat po dito, Lola, ha? Ingatan mo yan. Tapos ito pa, anting-anting. Ibulasan mo lang lagi. Proteksyon sa mga aswang. Mawawalan sila ng amor sa'yo. Hindi ka nila lalapain. Kumbaga, di sila matatakam na kainin ka. Hindi ka nila sasaktan. At itong panghuli, binditadong punyal. Gawa sa pilak yan. Ayaw ng mga aswang sa pilak. Napapaso sila. Kapag inatake ka ng aswang, gamitin mong sandata. Wow. Pakiramdam ko nasa pelikula ako, Lola, ha? Salamat po dito. Huwag mo gawing biro ito. Seryoso ako sa mga bilin at sinasabi ko sa'yo, ano ka ba? Si Lola naman, di na mabiro. Halika nga po rito. Payakap nga po ng mahigpit. I love you, Lola. I love you rin, Apo. Basta mag-iingat ka, ha? Pag may pagkakataon ka, tumawag ka. Kinakabahan ako sa misyon mo. Pero alam kong kaya mong sarili mo. Araw-araw, oras-oras ako magdadasal na makauwi ka sa akin ng ligtas. Opo, Lola. Pangako ko po sa inyo. Uuwi ako rito sa atin. Pagtatagumpay ako sa mission ko at mapopromote ako. Pagkatapos ng pagpapaalam ko kay Lola Milagros, lumarga na nga ako, Sir Jupiter. Dala-dala ang mga gamit ko. Ilang oras din ang gilakbay ko patungo sa Sitio Dolores.
Nakaplano na ang lahat bago pa man ako magpunta roon. Nakaplano na ang lahat. Pagkatapos ng pagpapaalam ko kay Lola Milagros, lumarga na nga ako, Sir Jupiter. Dala-dala ang mga gamit ko. Ilang oras din ang nilakbay ko patungo sa Sitio Dolores. Nakaplano na ang lahat. Bago pa man ako magpunta roon, nakahanap na ako ng isang bahay na mauupahan pansamantala. Hindi ako masyadong nagdala ng maraming gamit pero nagdala ako ng baril pati niyong mga bagay na ibinigay ni Lola Milagros. Nilakad ko lang ang kabundukang sinasabing pinagkukutaan ng mga rebelde. Buti na lang sanay ako sa pag-akyat ng mga bundok. Narating ko ang lokasyon makalipas ang 3 oras. Hello, Sergeant Dolios. Private Abner Dimagi ba? Speaking on the line po, sir. Private Dimagi ba? Kumusta? Nasa sityo ka na ba? Yes, sir. Nasa location na po. Good. Mula ngayon as we speak, magsisimula ng mission mo. Ikaw na ang bahala kung paano ka makakapenetrate sa group. Diskarte mo na yan. Basta ang gusto ko, daily update, clear. Roger on that, Sergeant Dolios. Gusto kong malaman ang galaw nila. Anong oras sila kumakain, nagtitraining at kung anong oras sila natutulog. Tandaan mo, considered rebel sila. Kaya doble ingat ka. Alisto ka dapat dyan. Hindi nila dapat na malaman na sundalo ka. Copy, Sergeant. Mag-iingat po ako at magre-report araw-araw. Good. Tandaan mo, highly confidential ang mission na ito. Kailangan mong mag-deliver. Kailangan nang tapusin ng military ang mga rebelding pahirap na yan. Pwede kang ma-promote sa pagka-corporal rank kapag naging matagumpay ang iyong misyon. Naintindihan mo ba, Private Dimagi ba? Sir, yes, sir. Naiintindihan ko pang bigat ng misyong ito. Sergeant, permission to ask question po, sir. Permission grant. Sir, kailan po kaya darating ang backup? Baka lang hindi ko kayanin ng mag-isa. Sabi po ninyo kasi, nung meeting natin, may darating po mga kasama. Chase of blood, Private Dimagi ba? Kaya mo na yan. Adios. Tatawag ako bukas. Sir? Hello? Sergeant Dolios? Hello? Yan ang nga bang sinasabi ko eh. Hindi marunong tumupad sa usapan. Sabi niya magpapadala siya ng mga kasama ko. Tapos bigla ako nalang mag-isa. Peste talaga. Utos-utos kayo, wala namang matinong suporta. Siguraduhin niyo lang na ipopromote niyo ako. Teka, mukhang may paparating ha. Sino kaya yon? Sinong tampalasan ka? Nandito ka ba para maging apunan namin? Halong, sino ka? Ano ka? Hayop ka ba o tao? Bakit mabalahibo ka? Bakit nanlilisik ang mga mata mo? Bakit may mga pangil ka? Mga kasama! May pagkain! Wag! Wag! Habulin siya! Sir Jupiter, hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Nagdilim ang mga paningin ko sa nakita ko. Hindi ko na namalayan ng oras. Paggising ko, nasa isang kubul ako. Nakahiga ako sa isang papag. Nasaan ako? Aray! Ang sakit ng ulo ko. Gising ka na pala. Sino ka? Bakit ako nandito? Anong nangyari? Nakita kitang walang malay sa kakahuyan. Didala ka namin dito. Ninyo? Sino kayo? Ang dami mong tanong. Ikaw nga ang dapat naming tanungin. Anong ginagawa mo sa teritoryo namin? Kuwan, isa akong... Bakit may baril ka? Isa ka bang militar na ipinadala na naman dito? Para tiktikan kami? Hindi. Isa akong mangangaso. Tsaka hiker ako. Para nga mangaso. Naalala ko na. Nakakita ako ng mga parang taong aso kanina. Kaya tumakbo ko. Hindi ko na alam kung anong nangyari. Taong aso? Nahihibang ka na ba? Hindi ako pwedeng magkamali. Parang mga aswang. Siguro namamalikmata ka lang. Ngayong gising ka na, kung ako sa'yo umalis ka na sa lugar namin, bago pa sumapit ang hating gabi. Bakit naman? Sino ka ba? Tsaka sa lagay kong to,
Palagay ko kailangan ko muna magpahinga. Sa bagay, may punto ka. Sige, papayagan kita dito sa kubo ko. Pero wag kang aalis. Dito ka lang. Ako nang nagsasabi sa'yo. Maghahanap lang ako ng makakain mo. Sige, salamat. Pero teka, pwede ko bang malaman ang pangalan mo? At sino ba kayo? Mabini ang pangalan ko. Nandito ka sa teritoryo ng tribong Sakmal Tao. Ako naman si Abner. Hindi ako masamang tao. Nangangaso lang talaga ako. Hindi ko sinasadyang mapadpad dito. Sige, dito ka lang. Magpahinga ka muna. Aalis na muna ako. Maiwan na kita. Teka, nasaan ba yung gamit ko? Heto. Kailangan kong tawagan si Sergeant Simon. Hello, sir? Private Dimagi ba? Hello? Any update? Sir, I believe nakapenetrate na po ako sa tribo. Good. Paano mo ginawa? Baka naman sinabi mong sundalo ka. Hindi pwedeng malaman, okay? Tandaan mo, mag-isa ka lang. Walang tropang susunod sa iyo dyan. Nagpanggap po akong mangangaso, sir. Wala po kayong dapat na ipakilala sa akin. Mukhang naniwala naman po. Sige, kung kaya, huwag ka sanang mawala ng signal at malobat para kung sakaling magkagipitan ay matrace ka namin. Opo, sir. Sige po. Copy on that. Sige na, let's end this call. Good luck, di magiba. Ngayon, kailangan ko sigurong gawin. Makisalamuha sa kanila para makita kong galawan nila. Teka nga. Baka alabas nga muna. Kinuha ko ang bag ko, Sir Jupiter, at sinilip ko ang mga gamit ko. Kumpleto pa naman. Isinukbit ko sa lihim na lalagyanan sa bandang binti ko ang punyal na bigay sa akin ni Lola Milagros. Pero nagitla at natigilan ako nang makita ko ang botelyang may langis sa loob. Kumukulo ito, Sir Jupiter. Bakit kumukulo yung langis? Sabi ni Lola Milagros kapag kumulo ibig sabihin, may aswang. Aswang? May aswang sa lugar na to? Pero hindi ako pwedeng magkamali. Kaya ako natakot kanina dahil sa mga nilalang na nakita ko. Posible kayang mga aswang sila? Teka. Kailangan kong malaman. Aalis ako rito sa loob ng kubol. At saan ka pupunta? Sino ka? Sino kayo? Mga alagad! Dakpin niyo ang pangahas na ito at ikapos sa talaksa ng mga kawayan! Madali kayo! Teka muna, sandali, sir! Teka, anong gagawin niyo sa akin? Sandali! Mabini! Ano to? Sabi mo kukuha ka lang ng pagkain ko! Sa tingin mo ba naniniwala ako sa mga palusot mo? Hindi ka mangangaso. Hinintay ko lang na magising ka para malaman namin ang totoo. Sinungaling! Magsisisi ka! Dalhin ang lalaking yan sa labas! Kapag nagapos na, madali kayo! Teka, sandali! Bitawan niyo ako! Huwag niyo akong hawakan! Sandali! Wala akong nagawa, Sir Jupiter. Ang lalakas nila. Tinali nila ako sa isang malaking kahoy at dinala sa isang malawak na kapatagan. Pakiramdam ko ako si Kristo, Sir Jupiter. Hindi ko alam kung anong magiging kapalaran ko, pero alam ko sa sarili kong sundalo ako at hindi ako papayag na matalo sa mga rebeldeng ito. Maawa po kayo sa akin! Wala akong ginagawang masama! Pakawalan niyo ako! Sa tingin mo ba, pagkakawalang ka pa namin, walang makapasok sa kuta namin na lumabas ng buhay? Hindi mo ba kami kilala? Kami, ang tribo Sakmal Tao! Maawa na po kayo! Hindi ako kaaway! Nararamdaman kong nagsisinungaling ka. Tama ba ako, Apo Bagsik? Batay sa nararamdaman ko tungkol sa kanya. Opo, mahal na lakang talim. May lihim siyang pakay sa pagpunta rito. Kagaya rin ng mga naunang pumunta na rito para mag-espiya
Alam mo bang panlima ka ng estrangherong gumagawi sa teritoryo namin? Padala ka ba ng Sarhentong Pulpul na gusto kaming lipulin? Sarhento? Anong pinagsasabi nyo? Wala akong kilalang sarhento. Labag sa batas itong ginagawa nyo. Mananagot kayo. Kayo mga rebelde. Sumuko na kayo sa pamahalaan. At lumabas din ang totoo. Ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig, hangal. Isa kang ang suko ng mga sandalo. Hindi pa ba napapagod ang Sarhentong Pulpul sa palabas ng rebeldeng grupo kaming tribo sakmal tao? Mahinang nilalang talaga si Simon. Ama, anong gagawin natin sa isang to? Kagaya ba ng ginawa natin sa mga naunang inutas natin? Oo naman. Mamayang kabilugan ng buwan, magkakaroon tayo ng piging. Mukhang maganda ang kahan ng katawan ng isang to. At tsak na masasarapan ng mga alagad. Anong ibig mo sabihin? Sige. Ganito na lang. Pakakawalan ka namin kung aamin ka. Meron ka lang hanggang bago sumulpot ang buwan mamaya. Sasabihin mo sa amin ang totoo. Sino ka? Anong pakay mo rito sa kuta namin? At sinong nag-utos sa iyong pumunta rito? Hindi ko gagawin yon. Hindi ako taksil. Hindi kagaya niyong mga rebelde. Sumuko na kayo sa pamahalaan. Talagang pinagpipilitan mong mga rebelde kami. Iyan ba ang isiniksik sa utak mo nang nagpasugo sa'yo rito? Para sa kapayapaan, lalaban ako. Kapayapaan? Sige, magmatigas ka pa. Magdasal ka na dahil katapusan mo na mamaya. Tampalasan! Hindi nila ako napilit na umamin, Sir Jupiter. Hindi ako traidor sa tropa ko. Kasama sa sinumpaan kong tungkulin na maging tapat sa bansa. Sa tropa. Kung kapalit ito ay ang buhay ko at mamamatay akong tapat sa tungkulin ko, ayos lang. Ganoon ako katapat sa serbisyo. Pero lalaban ako hanggang sa huling hininga. Hindi ko lang inasahan kung anong klaseng mga kalaban ang kaharap ko. Hindi ko rin inasahan ang kakaiba kong kakayahan. Sumapit ang gabi, lumitaw na ang bilog na buwan. Nagsimula na ang laban. Wala tayong naita sa estrangherong ito. Masyadong mayabang at huwag mamatigas. Handa ka na ba sa kamatayan mo? Kung para sa karangalan, para sa bayan, oo. May araw din kayo. Kung gayon, mga alagad ko, lapain ang estrangherong ito. Kagaya ng mga nauna sa kanya. Magpakabusog kayo sa dugo at laman! Sa isang iglap, Sir Jupiter, nagbagong anyo silang lahat. Nangitim ang mga balat nila. Humaba ang mga kuko at pangil. Naging pula ang mga nanlilisik nilang mga mata. Tumutulo ang mga laway nila. Mga aswang sila, Sir Jupiter. Tama yung naaalala ko bago ako mawalan ng malay. Sila yung nakita ko. Kaya pala kumulo yung langis sa botelyang bigay ni Lola Milagros. Lahat na yata ng mga balahibo at buhok sa katawan ko nagsitayuan at naisip ko, katapusan ko na. Handa na ba kayong magpakabusog, mga alagad ko? Bago niyo siya lapain, kalagan niyo muna yan at dalhin sa akin ang puso! Huwag! Maawa kayo sa akin! Maawa kayo! Huwag niyo ako papatayin! Maawa kayo sa akin! Huli na ang lahat! Ang haba ng oras na ibinigay namin sa'yo para umamin. Sinayang mo lang! Pwes, nagutom kami kakahintay sa'yo! Kinalagan ako ng mga alagad na aswang ng tinawag nilang Lakan Talim at yun na ang pagkakataong sinamantala ko, Sir Jupiter. Mabilis kong kinuha ang punyal na nakatago sa ilalim ng pantalon ko na nakadikit naman sa binti ko. Inundayan ko ng saksak ang mga aswang na nakapaligid sa akin. Umusok ang mga katawan nila na tila napaso dahil sa pilak. Ano ha? Sige, lapit! Anong akala niyo sa akin, mahina? Subukan yung lumapit at nang magkasubukan tayo!
Nakatalim. Mukhang pinagandaan tayo. Yung isang ito, may dala siyang punyal na gawa sa pilak. Pwedeng alam na ng militar kung ano talaga tayo. Kaya kailangan na nating madispatcha ang lalaking ito. Tumakbo ako ng mabilis, Sir Jupiter, at hinabol naman ako ng mga alagad na aswang nila Kantalim. Pero iwinawasiwas ko sa kanila yung punyal na gawa sa pilak. Takot na takot silang lumapit sa akin. Naaalala ko yung isa pang pananggang ibinigay ni Lola Milagros, yung anting-anting, pero wala na sa bulsa ko. Naalala ko nasa bulsa ng bag ko. Dali-dali akong tumakbo pabalik ng kubo sa kung saan ako dinala ni Mabini. Nakasunod sa mga alagad niyang aswang sila Kantalim at ang matandang aswang kanina. Huwag kayong lalapit! Hetong sa inyo! Ah! Ah! Mga alagad ko! Napakarami nyo! Isa lang yan! At mahinang tao! Kayugin! At ikaw naman lalaking espiya! Tumakbo ka hanggat kaya mo! Kapag nahuli ka namin, lalapain ka namin ang buong buo! Huwag po! Maawa po kayo sa akin! Maawa kayo! Tumakbo ka na! Takbo para sa buhay mo! Sige, makikipaglaro ako sa'yo bago kita kainin! Hindi niyo ako mapapatay! Teka! Nasaan yung bag ko? Nasaan yung anting-anting? Ito bang hinahanap mo? Ang anting-anting ko! Akin na yan! Timon yung aswang! Patayin mo muna ako para makuha mo! Akin na yan! Nabitiwan ko ang punyal na pilak, Sir Jupiter, dahil kinagat ako ni Dayang Mabini sa kamay. Umagos ang dugo mula sa sugatan kong kamay. Nang hilakbot ako, mukhang katapusan ko na. Pero habang nasisindak ako sa mga nangyari, nakita kong tila nasaktan ng bibig ni Dayang Mabini para itong napasot umusok ang bibig niya. Kagaya kapag dumidikit ang punyal na pilak sa balat ng mga aswang. Nakita naman ng mga aswang ang nangyari kay Dayang Mabini. Sinugod nila ako, Sir Jupiter. Kinuyog nila ako at pinagkakagat. Sobrang sakit. Ramdam kong napunit ang laman ko, pero ang kakaiba, kagaya kay Dayang Mabini, para silang napaso ng kagatin nila ako. Ah! Ang sakit! Lumayo kayo mga aswang kayo! Ah! Ah! Anong nangyayari? Bakit napapaso ang bibig nila sa kanya? Palatandaan! Isang palatandaan! Hindi maaari! Pwes, ako ang tatapos sa kanya! Huwag! Maawa ka! Sugatan na ako! Lasapin mo ang talim ng pangil ko! Nabaso ako! Anong nangyari? Mahal na lakan! Anong nangyari? Napasok ka rin! Napakainit ng dugo niya. Bakit ganon? Ipaliwanag mo! Ikaw ang babaylan! Isang palatandaan ito! Mahal na lakan! Na ano? Na maaaring ang lalaking ito ay may dugong aswang! Aswang! Isang kauri ang isang ito! Pwede, mahal na lakan. At hindi lang basta ordinaryong aswang. Pwedeng mula rin sa dugong bugaw. Kagaya ninyo. Imposible! Bakit wala akong maramdamang kahit ano sa kanya? Amoy tao lang siya sa akin! Amoy pagkain! Pwedeng inalis sa kanya ang binhi ng pagiging aswang. Noong bata pa siya, nakapunla yun sa ating mga aswang. Kailangan kong malaman ang totoo, Apo Bagsik. Gamutin mo ang mga sugat niya ngayon din. Alamin mo kung totoo ang mga hinala mo. Gusto ko ng sagot.
Masusunod mo! Lakan talim! Muli akong nawalan ng malay, Sir Jupiter. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Akala ko mamamatay na ako matapos akong kuyugin at lapain ng mga aswang. Ang natatandaan ko bago ako mawalan ng ulirat na paso ang bibig ng mga aswang nang matikman nila ang dugo ko. Pagmulat ko ng mga mata, tumambad sa akin si Lola Milagros. Akala ko nananaginip ako. Nasaan ako? Lola? Lola Milagros? Apo, Diyos ko, salamat naman at nagkabalay ka na. Kumusta ka? Lola Milagros? Anong ginagawa niyo rito? Aray! Ang hapti ng buong katawan ko. Huwag ka muna masyadong gumalaw, Apo. Sariwa pa ang mga sugat mo. Teka muna. Bakit nandito ka? Ginalaw ka ba nila? Lola, mga aswang sila. Papatayin ka nila. Papatayin nila tayo. Lola, tumakas na tayo rito. Apo, maghunos dili ka. Kumalma ka muna. Oo, alam ko. Alam ko na ang mga nangyari dito. Naikwento na nila sa akin. Sa 3 araw na pananatili ko rito. 3 araw? 3 araw ka nang walang malay, Apo. Sinundo nila ako sa bahay natin. Sinong sila? Ang mag-aalagad na aswang nila Kantalim, Apo. Teka, kilala mo sila? Lola, hindi ko naiintindihan. Naguguluhan ako. Bakit kilala mo ang mga aswang na to? Ang mga gumawa sa akin ito. Siguro nga, Apo. Kailangan mo nagpalaban ang katotohanan sa lihim ng pagkatao mo. Lihim ng pagkatao ko? Mabuti naman at gising na siya. Sige, Milagros. Gusto naming marinig ang kwento mo. Gusto kong marinig ang katotohanan. Masusunod po, kamahalan. Lola, anong nangyayari? Bakit kilala mo sila? Makinig ka, Apo. Hindi ko naman sinikreto sa'yo na hindi naman talaga ako ang lola mo. Kumadroda ako ng nanay mo na namatay sa panganganak sa'yo. Totoo namang naubusan siya ng dugo sa panganganak sa'yo. Pero hindi lang yun ang dahilan. Anong dahilan? Habang pinagbubuntis ka niya, namayat siya ng gusto. Lahat kasi ng mga kinakain niya, pati dugo niya, kinakain mo habang nasa sinapupunan ka niya. Ha? Anong sinasabi niyo? Isa kang aswang, Abner. Ang tatay mo, mula sa lahi ng mga aswang. Haring aswang siya. Mula ka sa lahing dugong bughaw ng mga aswang. Ang nanay mo naman isang mortal na tao. Hindi pwedeng magkaanak ang isang aswang at isang mortal. Pero kinahasa ng tatay mo ang nanay mo. Ikaw ang bunga, Apo. Hindi. Hindi yan totoo. Apo, hindi ko alam kung alam ba ng tatay mo na buhay ka. Basta't nang isilang ka ng nanay mo at namatay siya, inakala kong walang may gustong kumuha at mag-alaga sa'yo. Kaya ako na lang ang nag-ampun sa'yo. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko bilang albularyo para mawala ang pagkaaswang mula sa'yo. Inalis ko yung binhi ng pagkaaswang mo gamit ang isang orasyon. Kaya hindi ka nagiging aswang. Naging normal na tao ka dahil sa dugo ng nanay mo. Nasaan yung binhi ng pagiging aswang ko? Nasa akin pa. Eto, hawakan mo. Iyan ang binhi ng pagkaswang. Lahat ng mga aswang meron yan. Nang sabihin mo sa akin, nasa Sitio Dolores ang misyon mo. Naisip kong darating itong pangyayaring ito na makakaharap mo ang mga kalahi mo. Kaya ibinigay ko sa iyo yung mga gamit na ibinigay ko sa iyo pangontra sa aswang.
Hindi mo sila kakayanin kung sakali. Pero hindi ko alam kung bakit nasusunog sila sa'yo. Ganon ang dugong bughaw ng mga aswang. Kaya hindi sila pwedeng lapain ng mga ordinaryong aswang. Lalo na kapag nag-aaway. Kaya napaso ang bibig namin nung kinagat ka namin. Anong ibig sabihin nito? Isa akong halimaw? Isa akong aswang? Hindi halimaw ang mga aswang. Mag-iingat ka sa mga pananalita mo. Pasensya na kayo. Huwag kayong magalit sa kanya. Bago lang sa kanya lahat ng mga ito. Kung isa kang dugong bughaw, ibig sabihin, kabilang ka sa lahi ko. Kaanak kita. Pamangkin kita. Pero hindi ko alam na nagkaroon pala ng karelasyong mortal ang kapatid kong si Pangil bago siya mamatay. Hindi ko rin alam na may anak pala sila. Kung gayon, patay na rin pala ang aswang na ama ni Abner. Oo. Pinatay siya ng isang nagtaksil sa tribo. Kung nabubuhay pa si Pangil, ang kuya ko, siya dapat ang nasa posisyon ko. Nabibigla ako sa mga nangyayari. Imposible ito. Paniwala ka sa akin, Abner, apo. Yan ang totoo. Pasensya ka na kung ngayon ko lang ipinagtapat ito sa'yo. Hindi ko naman kasi akalaing mangyayari pa ito na baka katagpo mo pa ang mga kalahibo. Kung gayon, kailangan mong sabihin sa amin, sino bang nagpapunta sa'yo rito? Anong pakay mo sa tribo? Hindi ko sasabihin. Pinapahamak mo ang mga kalahi mo. Mas inuuna mo pa ang kapakanan ng mga taong nag-utos na mag-espiya ka rito. Alam mo bang panlima ka na sa mga pinapunta rito para manmanang kami? Panlima? Bakit? Anong ginawa niyo sa apat na naunang katropa ko? Pinatay niyo ba? Kagaya ng gagawin niyo sana sa akin? Mga halimaw kayo! Huwag mong pagsalitaan ng ganyan sila, Kantalim. Wala kang karapatan. Hayaan mo siya, anak. Sabi nga ng nag-alaga sa kanya, bago pa lang lahat sa kanya itong mga ito. Hayaan na muna natin siyang makapagpahinga. Saka na natin siya balikan. Hayaan na muna natin. Lalabas na muna kami para makapag-usap kayong dalawa. Halina kayo. Apo, ayos ka lang pa. Ano gusto mo? Magsabi ka. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga sinabi mo, La. Hindi ko lubos maisip na isa pala akong aswang. At itong mga to na pinamamalmalan sa akin, mga kalahi ko pala. Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam, Apo. Siguro, paraan na ito ng tadhana para makilala mo sila. Anong balak mo ngayon? Anong pipiliin mo, Apo? Protektahan sila o susundin mo pa rin yung utos sa'yo ng superior mo? Hindi ko alam, Lola. Naguguluhan ako. Magulo pang utak ko ngayon. Hindi ko pa maisip yung tamang desisyon. Kung totoo mang kalahi ko sila at pamangkin ako ng lakang talim na yun, para ko na rin pinagtaksilan ang angkan namin. Kung magsisinungaling naman ako kay Sergeant Simon at hindi ko sasabihin yung mga nalaman ko, magtataksil naman ako sa tungkulin ko. Tsaka paano ko naman sasabihin kay Sergeant Simon na aswang pala itong mga ito at isa ako sa kanila? Baka imbes na mapromote ako, tanggalin ba ako sa serbisyo? Naiintindihan kita, Apo. Huwag ka na muna mag-isip ngayon at komplikado pa nga ang lahat. Pero itong tatandaan mo, Abner. Ano mang desisyon mo, siguraduhin mong bukod sa utak, dapat pinagana mo rin ang puso mo. Dapat alam mong masaya ka sa desisyon mo, tama man o mali. Tama ka naman po, Lola. Salamat po. Teka muna. Hindi ka ba sinaktan ng mga yan? Tao ka, hindi ka aswang. Baka naman napain ka nila. Hindi naman, Apo. Hindi nila ako gugustuhin kainin dahil may suot akong anting-anting.
Hindi nila ako maiisipang kainin dahil kumbaga, hindi sila natatakam sa dugot laman ko. Makalipas ang 2 araw, Sir Jupiter, nagsagawa ng ritual si Apo Bagsik, ang babaylan. Inalam niya kung mula nga ba ako sa lahi ni Lakantalim. Makalipas ang ilang mga orasyon, ritual at salamangka, nakumpirma ngang mula ako sa lahing dugong bughaw ng mga aswang. Siya nga'y isang dugong bughaw, mahal na Lakantalim. Siya nga ay anak ng kapatid mong si Pangil. Hindi ako makapaniwala sa mga pangyayaring ito. Parang inadya ng tadhanang dumating ka rito sa amin. Hindi rin ako makapaniwala sa mga nangyayari. Ngayon, Abner, gusto ko sanang malaman ang totoo. Bakit ka pinadala rito ng pinuno nyo? Anong pakay nyo? Sana maintindihan nyo. Hindi ko pwedeng sabihin. Hayaan nyo mag-isip muna ako sa susunod kong hakbang. Hindi ko pwedeng talikuran yung pagiging sundalo ko. Dahil lang sa natuklasan kong mga kalahi ko kayo. Pero gusto ko lang sabihin sa iyo, Abner, na hindi kami mga rebelde. Yan ang sabihin mo sa boss mo kapag tinanong ka niya. Hindi ko ipakikiusap sa iyong sumama ka sa amin kagad. Pero sana naman, huwag mo kaming ipagkanulo. Huwag mong sabihin sa kanila kung ano kami. Para sa kapakanan ng mga kalahi mo. Pag-iisipan ko, hayaan niyo muna po akong makausap yung boss ko. Malamang naghahanap na siya ng update. Hindi pa ako nakakapag-report sa kanya simula nang magpunta ako rito. Sige. Hahayaan ko kayo ni Milagros na umalis dito ng payapa. Pero sana, Abner, bumalik ka. Mag-usap tayo. Kailangan ka ng lahi natin. Paanong kailangan ako ng lahi? Dugong bugaw ka. Anak ka ng kapatid kong si Pangit. Gaya nga ng nasabi ko na, kung nabubuhay pa siya, siya sana ang haring aswang. Pero dahil nga pinatay siya ng isang aswang din na nagtaksil sa kanya, sa akin napasang tungkulin. Kapag nawala ako, ikaw ang magmamana ng kapangyarihan at pamumuno sa tribo natin. Teka, nabibilisan ako. Bakit ako? Tsaka diba nandiyan naman si Dayang Mabini? Anak mo siya. Siya dapat ang magiging reyna. Siya sana ang magmamana ng trono. Pero babae kasi siya. Mas gusto ko sanang lalaking mamuno sa tribo. Wala ka bang tiwala sa mga babae? Kaya naman nilang maging leader. Hindi naman sa ganoon. Mas gusto ko lang lalaki ang leader ng tribo. Pag-isipan mo. Ama, tama bang narinig ko? Ayaw mo akong mamuno sa ating tribo? Dahil sa pagiging babae ko? Anak, nakikinig ka pala sa usapan namin ni Abner ng pinsan mo. Dumating lang yung Abner na yan, ganyan na yung tingin mo sa akin? Espesyal ba yan? Anak, alam mong naniniwala ako sa kakayahan mo. Pero mga kalahi natin, mas nagtitiwala sila sa lalaking pinuno kaysa sa mga babaeng pinuno. Ang sakit pakinggan na galing mismo yan sa iyo, Ama. Yung mga salitang yan. At ikaw, Abner, bagong salta ka lang dito. Ikaw na agad ang pinapanigan. Bakit ka napadpad dito sa amin? Wag! Maawa ka! Tulong! Tulong! Hindi ako makahinga! Mabini! Huwag mo siyang saktan! Dapat sa iyo ay mamatay! Mabini! Tama na! Inawat nila Kantalim si Dayang Mabini sa pagkakasakal sa akin at tumilapo ng pinsan ko sa dingding ng kubo. Lubhang napakalakas nila Kantalim, kinaya ng isang braso niyang bitbitin at ihagis ang anak niya palayo sa akin. Patawarin mo ako, anak! Pero dapat mong igalang si Abner! Paano mo nagawa sa akin to, Ama? Ipagpapalit mo ako na anak mo sa taong yan! Pinsan mo siya! Wala akong pakialam kung pinsan ko siya! Pagsisisihan mo ito, Ama! Simbilis ng hangin na umalis si Dayang Mabini.
Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari, Sir Jupiter. Pagpasensyahan mo na ang pinsan mo, Abner. Nasaktan ka ba? Hindi po. Ayos lang ako. Mabuti pa. Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko makausap ang boss ko. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko sasabihin ang lihim ng tribo. Sige. Gawin mo ang dapat mong gawin. Kinuha ko ang cellphone ko, Sir Jupiter, para tawagan si Sergeant Simon. Pero nasira yata ito nang magkaroon ng sagupaan sa pagitan namin at ng mga aswang. Wala rin namang may cellphone sa mga aswang na nasa tribo at hindi ko rin naman kabisado ang numero ng cellphone niya. Kahit hiramin ko pa ang telepono ni Lola Milagros. Hindi ko rin friend sa social media ang sarhento, kaya naman nagpasya kung bumaba na lang at bumalik sa headquarters para makausap ng personal si Sergeant Simon. Pagdating sa opisina niya, nakita kong bukas naman ang pinto. Papasok na sana ako pero naudlot. Narinig kong may kausap siya sa telepono. Narinig ko ang pinag-uusapan nila. Hindi ko natukoy kung sinong kausap niya sa kabilang linya. Pero sigurado akong isa sa mga kasamahan namin. Wala pang update doon sa taong ipinadala ko sa tribo Sakmal Tao. Hindi bagi ba? Mag-isang linggo na rin na bang napatay na yan. Mabuti naman. Tagumpay ang plano ko para mawala sa landas ko ang isang yun. Mababawasan na yung kakompetensya ko sa promotion. Ngayon, sino naman kaya ipapadala ko sa mga aswang na yun para lapain nila? Sino ba mga next in line sa promotion para madispatcha na? Anong sinasabi nito? Ako bang tinutukoy niya? Sarge, kumusta po? Oh, Permission to enter. Private, di magi ba? Anong ginagawa mo rito? Buhay ka? Buhay ka pa? Oo naman, sir. Bakit? Dapat po ba akong mamatay? Hindi naman. Siyempre, hindi mo ko ina-update. Akala ko naman ay kung napano ka na. Akala ko mission failed. Mabuti naman at okay ka. Kumusta ang mission? May mga impormasyon ka bang nakuha? Wala, sir. Oh, Kasi nabuko nila ako kaagad. Pero isa lang masasabi ko. Hindi sila mga rebelde. paano hindi sila rebelde? Imposible yata yan, di magi ba? Patagal na silang minamanmanan ng tropa kasama ang grupo nila sa listahan ng mga rebeldeng minomonitor. May pinagtatakpan ka ba? Wala akong pinagtatakpan, sir. Kayo po ba? May pinagtatakpan po ba kayo? Ano po bang tunay na agenda nyo? Bakit nyo ako pinadala sa misyong ito? Anong ibig mong sabihin? Are you insinuating something here? Narinig ko pong pinag-uusapan nyo ng kausap niyo sa cellphone. Hindi ko po sinasadyang marinig. Nagpunta po ako rito dahil nasira ang cellphone ko. At walang signal sa kabundukan. Totoo po bang narinig ko, sir? Kaya nyo ako pinadala sa tribo Sakmal Tao para mapatay ako? Para mawala sa landas nyo? Teka, Private, di magi ba? Nakikinig ka sa may usapan ng may usapan? Saka are you accusing me of something? Dito sa opisina ko ba? Yan ho ang narinig ko. Umalis ka na rito sa opisina ko bago pa mag-init ang ulo ko sa'yo. Mission failed ka, di ba? Wala ka naman palang mga detalye at impormasyon may bibigay sa akin. Sayang ang oras at resources sa'yo. Hindi ka karapat-dapat sa promotion at irirekomenda kitang i-demerit ka dahil sa mga akusasyon mo sa akin yan. Hindi ko po kayo mapipigilan, sir. Sa kung ano man pumpalak niyo sa akin. Sige po, alis na ako. Nabigla ako sa mga narinig ko, Sir Jupiter. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko mula kay Sergeant Simon sa tunay na dahilan kung bakit niya ako pinapunta sa tribo ng mag-isa. Lola Milagros, hindi ko sinasadya. Pero narinig kong sinabi ni Sergeant Simon sa kausap niya sa telepono na kaya lang daw niya ako pinapunta sa misyon para mapatay ako ron. Dahil nasa listahan ako ng mga pwedeng ma-promote. Hayop na sarhento yan. Tama nga mga narinig ko tungkol sa kanya. Ganid daw yan at tuso. Talaga ba? Masabang tao pala yung sarhektong yan. Ngayon ko lang napag-isip-isip, Lola.
Yung mga kasamahan kong ipinadala niya sa misyon, sila yung magagaling talaga. Sila yung mga laging napupuri at matunog ang pangalan sa promosyon. Kaya pala kasi gusto niyang iparispat siya. Ngayon iniisip ko kung una pa lang ba alam niya ng mga tribong aswang yung sakmal tao. Iyan ang hindi natin alam, Apo. Anong balak mo ngayon, Abner? Kailangan kong unahan si Sergeant Simon, Lola. Kailangan natin magtago. Kinakabahan ako sa mga pwede niyang gawin. Ako lang kasi ang nakaligtas sa kunwaring misyon niya. At nabuking ko pa yung talagang plano at ginagawa niya. Kailangan nating abisuhan ng tribo. Baka mamaya, sila naman ang balikan. Muli nga kaming bumalik ni Lola Milagros sa tribo Sakmal Tao. Kailangan kong isama si Lola Milagros dahil hindi ko alam kung ano ang gagawin ni Sergeant Simon matapos ang komprontasyon nito sa kanya. Ipinagtapat ko naman kay Lakantalim ang mga natuklasan ko, pero bago ako makalapit sa kanya sinalubong muna ako ni Dayang Mabini. Tingnan mo nga naman. At may gana ka pang bumalik dito? Isinama mo pa yung mortal na matanda na yan. Gusto mo bang kainin ko yan? Dayang Mabini, pinsan. Hindi ako nagpunta rito para makipagtalo o makipag-away sa'yo. May gusto lang akong sabihin sa ama mo, kay Lakantalim. Alam mo, kung ako sa'yo, bumalik ka na lang sa pinanggalingan mo at huwag ka nang magsisiksik dito. Nagsisisi ako kung bakit kita niligtas pa noon mula sa mga alagad na gustong lumapas sa'yo. O kaya, sana pinatay na agad kita noong una pa lang. Bawalang galang na mahal na Dayang Mabini. Pero sana, huwag ninyong pagsalitaan ng ganyan ang apo ko. At sumasabat ka pa talagang huklubang mortal ka! Huwag kang makisaw-saw sa usapan namin. Wala kang karapatan. Isa ka lang taong kung tutusin, pagkain lang namin. Mabini! Anong problema? Magbalikan yung tao ka! Ito kasing mortal na to eh. Hindi niya yata alam na prinsesa ako rito. At ako ang susunod na reyna ng tribo. Magbigay galang ka, tanda! Tama na yan! Ang mabuti pa, umalis ka na muna rito. Hindi pa tayo tapos. Pagpasensyahan niyo na si Mabini. Mainitin ang ulo niyan. Anong nangyari, Abner? Tiyo, natuklasan ko na yung sekreto ni Sergeant Simon. Talagang sinadya niyang magpapunta rito ng mga sundalo na palagay niya magiging kalaban niya balang araw sa promosyon. Para nga naman hindi na niya ipapatay pa. Kayo na lang ang didispat siya. Para kapag nagalit ang militar, kayo ang lulusubin dito. 2 pukol ng bato sa isang ibon. Isang taksil yung leader mo, Abner. Gagamitin pa niya ang tribo para sa pansarili niyang interes. Pero, anong nangyari sa mga kasama ko? Na nauna niyang pinapunta rito. Wala na sila. Nilapa na namin sila. Ang kinaiba mo lang sa kanila, aswang ka talaga. Kaya hindi ka namin napatay. Anong gagawin natin ngayon, mahal na Lakan? Kailangan matapos na ang kahibangan ng sarhentong yan. Ginagamit pa niya tayo para lang pagtakpan ng maitim niyang mga balak. Pinapalabas pa niya mga rebelde tayo. Ayaw niyang mabahira ng dugo ang mga kamay niya. Kaya pinapadala niya rito yung mga sundalong pwedeng maging kalaban niya. Lalo na sa promosyon. Kailangan maturuan siya ng leksyon. O mas magandang patayin natin siya. Teka, Abner. May larawan ka ba ng sarhento mo? Pwedeng makita. Sige po. Heto po. Siya po si Sergeant Simon Dolios. Siya ba ang boss mo? Opo, Tiyo. Siyang nag-utos na pumunta ako rito para sa isang misyon. Sabi niya, mga rebelde kayo. Pinapamanmanan kayo sa akin. Siya si Kidlat, ang taksil ng lahi. Kaya pala matagal siyang nawala. Isa na pala siyang sundalo at sarhento pa. Taksil ng lahi? Oo. Si Kidlat. Siya ang pumaslang sa ama mo. Paano nangyari yun? Pinatay niya ang ama mo dahil nais niyang kunin ang titulo bilang haring aswang.
Pero hindi siya nakapalag sa lakas ko. Kaya ikinulong ko siya sa yungib ng kawalan. Hindi ko naman akalain na kawala pala siya. Tiyak na may balak siya. Anong gagawin natin, Tiyo? Kailangan paghandaan natin, Abner. Tapusin na natin si Kidlat. O yung Sergeant Simon na yan. Bago pa niya tayo pulbusin. Palagay ko, gagamitin niya ang militar para patayin ang tribo. Anong gagawin ko? May kailangan ba akong gawin? Kailangan mo nang yakapin ang pagiging aswang mo, Abner. Huwag kang mag-alala. Gagabayan ka namin. Kailangan mo magsanay sa pakikipaglaban bilang aswang. Total may mga kasanayan ka na dahil sundalo ka naman. Kaya mong gumamit ng mga sandata. Pero kulang pa yan. At doon na nagsimula, Sir Jupiter, na yakapin ko ang pagiging aswang ko sa pamamagitan ng ritual ni Apo Bagsik, ang babaylan. Tinanim nila sa akin ulit yung binhi ng pagkaaswang at naramdaman ko yung kakaibang lakas, yung lakas na pakiramdam ko kaya kong itumumba ng malalaking puno. Bigla akong nakaramdam ng pagkauhaw sa dugo at pagkagutom sa laman ng tao, Sir Jupiter. Pero tinuruan at sinanay ako ni Tiyo Lakantalim at Apo Bagsik kung paano ko kokontrolin. Nagsanay ako sa pakikipaglaban bilang aswang, parang kung sakaling dumating yung panahong lulusubin na kami ng mga militar sa utos ni Sergeant Simon o ni Kidlat. Handa kami. Nagamit ko naman yung mga natutunan ko bilang sundalo. Abner, mukhang handang-handa ka na sa pakikipaglaban kung sakaling lusubin tayo ng mga militar dahil sa utos ni Kidlat. 3 linggo ka palang nagsasanay pero magaling ka na. Pinaghahandaan ko talaga, Tiyo. Lintik lang ang walang ganti kay Sergeant Simon. Marami siyang atraso sa akin. Pagbabayaran niya mga ginawa niyang kasalanan sa tatay ko. Pati na sa mga kasamahan ko. Ano palang estado ng pagkasundalo mo? Nabalitaan ko na lang. Gusto niya akong ipatanggal sa serbisyo. Gusto niyang iparilib ako dahil daw sa insubordination. Tsaka walang basihang akusasyon. Baka wala na akong babalikan sa serbisyo, Tiyo. Hanggat nasa posisyon siya. Traitor talaga yung si Kidlat noon pa man. Siya nga pala, Tiyo. Hindi ko masyadong nakikita si Dayang Mabini. Nasaan siya? Hindi ko rin alam. Baka nagpalamig muna. Hayaan na muna natin siya. Hindi niya matanggap yung narinig niya sa naging usapan natin na ikaw ang hinuhulma kong papalit sa akin sa pagiging haring aswang. Bilang ikaw, ay dugong bughaw at anak ng kapatid kong si Pangil. Hindi ba masakit para kay Dayang Mabini na siya dapat ang papalit sa'yo? Pero heto't bigla akong dumating. Ako na yung papalit sa posisyon kung sakali. Abner, sa tradisyon ng tribo natin, lalaki talaga ang prioridad. Hindi ko naman miniminos ang kakayahan ni Mabini. Anak ko siya. Kilala ko siya. Malakas siyang babae. Sinanay ko na rin siya. Pero sinusunod ko lang ang tradisyon. Noong wala ka pa, siya naman talagang papalit. Pero dumating ka sa tribo. Sumulpot ka sa buhay namin ng hindi inaasahan. Sino namang mag-aakalang kadugo pala kita? Ibig sabihin, tadhana na yung naglapit sa atin. Ibig sabihin, may misyon kang dapat gawin. Iyan ang tunay mong misyon. Hindi yung huwad na misyong pinagawa sa'yo ni Kidlat. Sa bagay, may punto po kayo. Ano yun? Bakit may mga baril? Tiyo, mukhang may mga lumulusob sa atin. Ay, mahal na Lakantalim. Ang mga sundalo, pinagpabaril ang mga kasamahan natin. Maraming namatay. Ang mga bala nila, gawa pa sa pilak. Tinamaan ng lintik, Abner! Halika! Sige, pulbusin ang mga aswang na yan. Huwag kayong matakot. Hindi sila makakalaban sa mga bala ninyong mga gawa sa pilak. Walang ititira sa kanila. Kidlat!
Hayop ka! Anong ginawa mo? Lakantalim. Tingnan mo nga naman. Gulat ka, ano? Ibabalik kita sa yugib ng kawalan! Paano ka nakawala? Masyado mo kong ini-small, Talim. Hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga ngayon, mapatay ko kayong lahat at magsisimula ako ng bagong tribo ko na ako ang maghahari. Walang dugo-dugong bughaw na yan. Hayop ka, Kidlat! Alam ko na ngayon ang lahat! Aba, at kasama mo pala ngayon ang bubuwit dito. Private Abner Dimagi ba? Anong ginagawa mo rito? Bakit alam mo yung tunay kong pangalan? Hindi mo ba alam kung anong klaseng mga nilalang itong mga kasama mo rito? Mga aswang sila. Huli ka na sa balita, Sarge. Alam na alam ko. Dahil mga kalahi ko sila. Kalahi? Anong ibig mong sabihin? Kulang ka sa research, Sergeant Simon. Ipinadala mo ako rito para ipalapa sa mga aswang. Pero ikaw rin ang gumawa ng paraan para makilala ko mga kalahi ko. Kaya salamat na rin. Anong ibig mong sabihin? Isa akong aswang at akong anak ni Pangil na pinaslang mo. Kaya humanda ka ngayon. Magsisimula na ang paniningil ko sa'yo. Tama na ang satsat. Abner, ikaw na munang bahala sa isang to. Kailangan kong protektahan ang mga alagad kong aswang. Kaya mo na yan! At nagbagong anyo na nga ako, Sir Jupiter. Mula sa pagiging aswang, nagbagong anyo na rin si Sergeant Simon o Kidlat at naging aswang na rin. Nagpambuno kami, aswang sa aswang, kukus-kuko, pangil sa pangil. Pero sa bawat kagat niya sa akin umuusok ang bibig niya, hindi kasi sa dugong bughaw. Kaya napapaso siya sa bawat kagat niya sa katawan ko. Ano, Kidlat, alias Sergeant Simon? Kaya mo pa ba? Mukhang wala kang laban sa dugo ko pa lang. Anong pinagmamalaki mo? Na isa kang dugong bugaw. Bibitsuging private ka lang, sarhento naman ako. Yan ang tatandaan mo. Wala na ako sa militar, kaya hindi mo na makukuha ang paggalang ko. Hayop ka. Ganit ka sa kapangyarihan. Ibinala mo yung mga walang kamalay-malay na tropa para ipahin dito. Anong balak mo, ha? Gusto mong malaman kung ano? Oo, talagang ginawa ko yun dahil lahat ng mga pwedeng maging kalabang ko sa promotion, inaalis ko sa landas ko. At kaya mo pinapadala rito sa tribo para ipakain sa kanila, hindi ba? Tama. Dahil ayaw mo mabahiran ng dugo yung mga kamay mo. Brilliant idea, di ba? Yan ang hindi nyo kaya gawin. Ako lang ang nakaisip yan. Wala kayong panama sa galing ko. Ako lang ang magaling. Walang pwedeng pumalit sa akin. Hindi ang tatay mo, hindi si Talim, at lalong hindi ikaw. Kaya humanda ka na. Dahil papatayin kita. Muli kaming nagkasukatan ng lakas ni Sergeant Simon, Sir Jupiter. Sundalo sa sundalo, aswang sa aswang, hanggang sa pinagbabaril niya ako gamit ang mga balang gawa sa pila. Mabuti na lang mabilis akong nakakailag, saka naman dumating si Tio Lacantalim. Sa isang iglap, mabilis niyang binaklot ang dibdib ni Sergeant Simon at binukot na ang puso nito. Papatayin kita! Inidilig ko sa lupa ang dugo mo, Abner! Ako ang harapin mo, Taksil! Para yan sa kapatid kong pinatay mo! Wala kang puso, Kidlat. Dugo mong ipandidilig namin sa lupain namin. Mamatay ka na! Magbabalik ako! Magbabalik ako! Oh, sa impyerno! Sa isang malakas na igkas ni Tio Lacantalim sa leeg ni Sergeant Simon, tuluyang napugot ang ulo nito at nagpagulong-gulong sa lupa. Patay na siya. Dapat noon pa.
Paano po yung mga dati kong kasamaang sundalo? Yung mga kasama nating aswang? May mga namatay. Pero ganun talaga. Ganyan naman sa giyera, alam mo yan. Yung ibang mga sundalong nakaligtas, inalisan ng memorya ni Apo Bagsik. Hindi nila matatanda nitong lugar na to at mga nangyari dito. Ikaw, kumusta ka? Napasaba ka sa laban? Ayos lang ako, Tiyo. Napakalakas po ninyo. Magiging ganun kalakas ka rin sa takdang panahon, Abner. Magsanay ka pa. Yakapin mong pagiging aswang mo. Balang araw, ikaw nang magiging aring aswang. Sa'yo nakasalalay itong tribo. Kaya kailangang maging malakas ka. Opo, Tiyo. Tatandaan ko po lahat ng mga sinabi nyo. Tapos na po ang dilubyo. Patay na si Kidlat. Wala nang manggugulo sa atin. Oo, huwag kang mag-alala. Sa mga susunod na araw, magsasanay tayo. Mahal na Lakantalim. Tapos na ang laban. Marami sa mga sundalo ang napatay. At marami rin sa mga kasamahan natin ang mga nawala. Nasaan yung mga sundalong natira? Pinatakas mo na. Opo, gaya ng ipinag-utos nyo. Inalisan mo ba ng memorya? Opo, sa pamamagitan ng salamang kagitim, hindi na nila maaalala yung mga nangyari dito, pati na ang lugar na ito. Magaling. Para sa proteksyon natin, tawagin ang mga kasama nating aswang na buhay pa. Magpulong tayo. Masusunod po, mahal na Lakantalim. Pinulong ni Lakantalim ang lahat ng mga natitirang aswang mula sa paglusob ng mga tropang sundalo. Isinama niya ako sa harapan. Mga kapwa ko aswang, nagtitipon-tipon tayo sa oras na ito. Aray pagluksa ang mga kasama nating nawala dahil sa labanan. Alam nating mangyayari ito. Pero hindi natin inasahang binigla tayo. Nalulungkot ako sa mga nangyari. Pero gusto kong ipaalam sa inyo na ligtas na tayo. Napatay ko ng utak at nasa likod ng paglusob. Ngayon mga kasama, gusto kong iharap at ipakilala sa inyo ang kaisa-isang kaanak kong dugong bugaw. Ang nag-iisang anak ng kapatid kong dating hari natin, sila kang Pangil, si Abner. Kanina, siya ang nakipaglaban kay Kidlat at naipamalas niya ang angking husay sa pakikipaglaban. Gusto kong sabihin at i-anunsyo, siya ang napipisil kong papalit sa akin bilang haring aswang balang araw. Ano man ang sabihin at ipag-utos niya, kailangang sundin. Kagaya sa utos ng hari, hindi mababali. Tiyo, anong ibig sabihin? Bakit sila umaalulong? Ibig sabihin, sumasang-ayon sila sa mga sinabi ko. Magsalita ka sa kanila, magbagong anyo ka. Mga kasama, mga katribo, ako si Abner de Magiba, anak ni Pangil na dati niyong hari. Alam kong bago lang ako sa paningin niyo at alam ko ring hilaw pa ako pagdating sa pamumuno. Pero gagawin ko ang lahat para maging karapat-dapat sa inyong lahat. Isa sa puso ko ang pagsasanay sa akin ni Lakantalim. Mabuhay si Lakantalim! Mabuhay ang susunod na haring aswang, si Abner! Mabuhay! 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 Nagsimula na nga ang pagsasanay ko bilang susunod na haring aswang, Sir Jupiter. Walang araw na hindi ako sinanay lalo na sa pakikipaglaban. Isinama na ako ni Lakantalim sa mga pulong niya, saka sa mga desisyon niya para sa tribo. Kinukonsulta niya rin ako. May alam naman ako sa mga taktika dahil inaral namin yan sa PMA, saka sa trabaho na rin bilang sundalo.
Abner, mas mabuti ng handa ka. Para kung sakaling ikaw na ang mamumuno sa tribo, madali na lang para sa'yo. Kung sakaling mawala ako, kampante ako may papalit sa akin. Huwag naman kayong ganyan magsalita, Tiyo. Parang namamaalam naman kayo eh. Hindi natin kabisado ang buhay, Abner. Tsaka ang pagiging aswang sa mundong ito walang kasiguraduhan. Tiyo, kayo kaya yung pinakamalakas sa amin. Matitibag yung pinakamalaking puno rito sa kabundukan pero hindi kayo. Basta mas mabuti na yung handa. Hindi ka man na-promote sa pagkasundalo. Pero dito sa tribo Sakmal Tao, ikaw ang susunod na boss dito. Mahal na lakan. Pwede ba akong pumasok? Sige, pasok. Anong atin, Apo Bagsik? Nais ko lang pong sabihin sa inyo ang pangitain ko. Hindi ako pinahimbing ng tulog kagabi. Sige, ano yun? Nakita ko sa panaginip ko o pangitain na muling dadanak ang dugo rito sa ating kuta. At nakita ko ring nag-iiyakan ng lahat. Pero hindi ko alam ang dahilan. Hindi na ipakita sa akin. Kung gayon, mas kailangan pa nating paghandaan yan. Kailangan magsanay ang lahat sa pakikipaglaban. Baka mamaya, sugurin na naman tayo ng mga sundalo rito. Gumanti sila sa nangyari kay Kidlat. Bawalag-galag na sa inyo. Pwede ba akong pumasok? Gusto ko lang makausap ang apo ko. Lola Milagros, bakit po? Sige, pasok ka, Milagro. Bueno, aalis na muna kami para makapag-usap kayo. Tara na, Apo Bagsik. Pag-usapan natin yung pangitain mo. Salamat po, mahal na lakan. Abner, kanina pa ako hindi mapalagay. Ay sinabi sa akin si Apo Bagsik. Tungkol po ba sa pangitain niya? Oo, sabi niya, may dadanak na dugo at may mga aswang na nag-iiyakan. Hindi raw niya malinaw kung saan, pero ramdam daw niya ang bigat. Kanya rin po yung mga nasabi niya eh. Huwag po kayong mag-alala. Paghahandaan namin ni Tiyo, naiintindihan ko kung bakit kayo nag-aalala. Pero tingnan niyo naman. Tahimik pa naman yung paligid, Lola. Yun nga ang mas kinakatakutan ko. Minsan, bago ang bagyo, tahimik din ang hangin. Lola, huwag niyo munang isipin yun. Baka masyado lang kayong napagod nitong mga nakaraang araw. Kung may mangyayari man, hindi naman tayo pababayaan ni Tiyo eh. Tsaka, protektado namin kayo. Sana nga, Apo. Tiwala naman ako sa inyo. Mas dumoble pa nga Sir Jupiter ang paghahanda namin kung sakaling may mga lumusob sa aming hindi inaasahan, lalo na ako. Dahil ako ang susunod sa yapak ni Tio Lakan Talim. Nakaabang kami sa sinasabi ni Apo Bagsik na baka may nakaambang panganib na naman sa tribo. Mas mabuti nang nakahanda hanggang sa isang araw, dumating na nga ang hindi inaasahang pangyayari. Nabulabog kaming lahat sa paghingi ng tulong ni Lola Milagros at muling pagdating ni Dayang Mabini. Tulong! Tulong, Abner! Dayang Mabini! Anong ginagawa mo sa Lola Milagros ko? Isang hakbang pa at tatapusin ko siya. Huwag kang lalapit! Lola! Dayang Mabini! Baawa ka sa akin! Huwag mo akong papatayin! Mabini! Anong ginagawa mo? Bakit hinuhustis mo si Milagros? Itigil mo yan, anak! Anak! Kung tunay mo akong anak, hindi mo hahayaang maagawan ako! Dayang Mabini! Pinsan! Bitiwan mong Lola Milagros! Huwag mo siyang idamay sa galit mo! Tumahimik ka! Ikaw ang dahilan kung bakit hindi na ako mag-reyna sa tribo. Nagsisisi ako kung bakit pag kita tinulungan nun. Sana,
Pinalaban na lang kita sa mga alagad na aswang! Anong pakay mo, Mabini? Ayokong mangyari ang nangyayari ngayon. Pero hindi ako makakapayag na isang bagong salta lang, isang tulad ni Abner, ang makinabang sa lahat ng pinagpaguran ko. Hindi ka patas, Ama. Ako ang anak mo. Bakit hindi ako ang magmamana ng posisyon? Porket ba't babae ako? Ganyan ba kaliit ang tingin niyo sa aming mga babae? Wala akong inaagaw sa'yo, Dayang Mabini. Hindi ko ginusto to. Tawag lang ito ng tungkulin sa akin para sa alaala ng tatay ko. At sa kapakanan ng tribo natin. Sinungaling! Ikaw ang pinili. Ikaw ang tinanggap bilang kapalit na haring aswang. Dayang Mabini, hindi niya hiniling ang posisyong yan. Pero tinanggap niya. At dapat, ako ang reyna. Ako ang nararapat. At saka, sabi ko, di ba tumahimik ka? Anong gusto mong magyari, Mabini? Kung hindi aalis si Abner, kung hindi niya babawiin ang pagpayag niya maging kapalit mo bilang haring aswang, papatayin ko tong matandang to! Huwag, Apo! Huwag kang makinig sa kanya! Ikaw ang karapat-dapat, hindi siya! Iwan mo ako, Lola. Bitawan mong Lola ko! Sige, ako nga alis kung kailangan. Hindi ka aalis, Abner. Mabini, pigilan mo na yan. Hindi ka pwedeng magmana ng trono dahil hindi kita kadugong. Ano? Anong sinasabi mo, Ama? Ang totoo, hindi ikaw ang pinili ko. Hindi dahil sa babae ka, kundi dahil hindi kita tunay na anak, Mabini. Anak ka ng isang mag-asawang alagad ko noon na napatay ng mga tao matapos maghanap ng makakain sa isang baryo. Naiwan ka nila. Magmula noon, inaruga na kita at itinuring na sarili kong anak. Patawarin mo ako kung hinilihim ko. Hindi! Hindi yan totoo! Sinungaling ka! Hindi ko matatanggap na hindi ako dugong bugaw! Bitiwan mo ang Lola Milagros mo! Nagpalit anyong aswang ako at dinaluhong ko si Dayang Mabini at nagpambuno kami. Nakawala naman si Lloyd Milagros mula sa pagkaka-hostage niya. Papatayin kita! Kung hindi ako pwedeng mamuno rito, pues, hindi rin ako papayag na ikaw! Subukan mo! Para ito sa pang-hostage mo sa lola ko! Tikman mo ang lakas ng kamo ko! Katapusan mo na! Akin na yung puso mo't ipapalaba ko sa mga aswang! Dudukutin na sana ni Dayang Mabini ang puso ko, Sir Jupiter, para mapatay niya ako. Pero biglang humarang sa akin si Lakantalim. Tumama ang mahahaba at matatalas na kuko ni Dayang Mabini sa dibdib ni Lakantalim. Ang bilis ng mga pangyayari. Puso ni Lakantalim ang nadukot ni Dayang Mabini. Ama! Hindi! Anak! Puso ko na lang ang kunin mo. Buksan mo ito. Ikaw ang laman, anak. Hindi kita adugo, pero hindi ko sinabing hindi kita mahal. Mahal kita. Ama! Patawarin mo ako! Hindi ko sinasadya! Hindi ko gusto kong mamatay! Ama! Sa iyo ang puso ko, anak. Kunin mo. Mahal kita. Sir Jupiter, tuluyan nang nalagutan ng hininga si Lakantalim matapos madukot ni Dayang Mabini ang puso niya. Sinamantala ko naman ang pagkakataon para tapusin na si Dayang Mabini. Pero pinigilan ako ni Lola Milagros. Huwag na, Abner! Huwag mo na siyang paslagin. Bawa ka sa kanya. Nawala na siya ng ama. Patayin mo na rin ako! Patayin mo na rin ako, Abner! Wala akong kwentang anak! Napatay ko ang ama ko! Wala akong kwenta! Patayin mo na ako!
Konsensya mo papatay sa'yo, Mabini. Nang dahil sa pagkaganid mo sa posisyon, sa ganito, mauuwi ang lahat. Parang awa mo na, Abner. Patayin mo na lang ako. Wala kang utang na loob! Mamatay ka na! Apo Bagsik, anong ginawa mo? Bakit mo siya pinatay? Para yan sa pagpatay mo kay Lakantalim! Para yan sa pagmaslang mo sa taong nagpalaki sa'yo! Sa hindi inaasahang pangyayari, Sir Jupiter, si Apo Bagsik ang dumukot sa puso ni Dayang Mabini. Nagkisay-kisay ang katawan ni Dayang Mabini hanggang sa malagutad na rin siya ng hininga. Lumapit ang mga aswang at nag-iyakan at nag-alulungan sila. At nangyari na nga ang katuparan ng pagitain ko. Ginawa ko lang ang tungkulin ko. Ngayong nangako akong poproteksyonan ko sila kang talim sa hamon ng aking makakaya. Kahit sa sarili niyang anak na itinuring niyang dugot laman, walang buwang sa ating lahi ang mga taksil. Pero mga kasama, ipagluluksa natin ang trahedyang ito. Kaagad din naman naming inilibing ng magkakasamang mga bangkay ni Lakantalim at Dayang Mabini sa iisang hukay. Magkasama sila. Nagluksa kami sa kamatayan ng dalawa hanggang sa kinausap na ako ni Apo Bagsik matapos ang seremonya ng pagluluksa. Palagay ko'y naramdaman nila kang talim na mangyayari sa kanya ito. Kaya inihanda ka na niya, Abner. Kailangan mo nang kunin ang responsibilidad ng pagiging haring aswang. Kagaya ng napag-usapan natin noon na nabubuhay pa siya. Pwede bang mag-isip na muna ako, Apo Bagsik? Medyo nabibilisan lang ako sa mga nangyayari. Hinanda naman niya ako, pero walang makakapagsabing handa ka na talaga hanggat wala ka pa sa sitwasyon kung ano yung pinaghahandaan mo. Hindi ko lang inasahan na hahantong sa ganito. Abner, minsan may mga bagay na talagang nakatadhana na. Ito ang tadhana mo. Huwag mong takasan. Pinili ka nila Kantalim kaysa kay Dayang Mabini na matagal niyang itinuring na anak. Ikaw ang nakikita niyang karapat-dapat. Kaya wag mong sayangin yung sakripisyo nila Kantalim. Huwag mong ibasura yung tiwala niya sa'yo. Saka kailangan namin ng leader. Kailangan ng mga katribo natin ng gabay. Anong desisyon mo? Tatanggapin mo ba yung pagiging leader ng tribo? Bigyan niyo muna ako ng ilang sandali, Apo Bagsik. Hayaan niyo muna ako mag-isip. Gusto ko muna magpalamig. Kailangan ko lang ihanda yung sarili ko. Sir Jupiter, magulo pa talaga yung isip ko. Masyado kasing mabilis ang mga pangyayari. Kaya naman hindi muna ako nagbigay ng kahit na anong sagot kay Apo Bagsik. Gusto ko munang mag-isip-isip. Kaya naman umalis muna ako sa kuta at bumalik kami ni Lola Milagros sa aming bahay sa syudad. Para nga magpalamig muna. Na-miss ko rin ang simple naming pamumuhay sa aming munting bahay, Sir Jupiter. Dito wala kaming iniisip na kung ano paman. Mahimbing ang naging tulog ko, ngunit sa kalagitnaan ng pagtulog ko nagising ako sa ingay na nagmumula sa kwarto ni Lola Milagros. Parang humihingi siya ng tulong. Humahangos akong tumakbo para silipin kung ano na ang nangyari sa kanya at laking gulat ko nang tumambad sa akin kung ano ang dahilan. Apo Bagsik, anong ginagawa niyo rito? Bakit sinasakal niyo si Lola Milagros? Huwag kang mag-alala. Hindi ko siya papatayin. Pero gagawin ko depende sa sagot mo. Maawa ka sa akin, Bagsik. Huwag mo kaming patayin. Anong pakay mo sa lola ko sa amin?
Simple lang. Mamili ka, Abner. Tatalikuran mo ang pagiging haring aswang. At hindi ko papatayin itong lola mong nagpalaki sa'yo. O babalik ka sa tribo sa Kmaltao. Pero, pupugutan ko ng ulo at lalapain ito. Anong ginagawa mo, Apo Bagsik? Bakit ganito? Akala ko ba? Tagumpay ang plano ko simula pa lang, Abner. Sa simula pa lang, alam ko na ang lahat. Nakalimutan mong may mga kakayahan akong wala sa talim. Matagal ko nang gustong tuldukan ang paghahari-harian ng mga dugong bugaw na yan. Dapat matigil na ang dinastiya. Pero hindi ko pwedeng dispatsahin si Talim dahil ako ang lalabas na taksil. Naghintay ako ng pagkakataon. Naiplanta ko ang lahat. Anong ibig mo sabihin? Ako ang nag-utos kay Kiglat, kay Sergeant Simon mo, na ipadala ka sa tribo. Ako rin ang dahilan kung bakit siya nakawala sa yungib ng kawalan nang ikulong siya roon ni Talim. Ako ang nagpakawala sa kanya, kaya malaki ang utang na loob niya sa akin. Matagal ko nang alam na siya si Kiglat. Nangako ako sa kanya. Natutulungan ko siyang makaganti kay Talim. Sabihin na natin ginamit ko siya para mapatay niya si Talim. Mahina pala siya. Napatay siya. Pabor sa akin. Utos kong ipadala ka sa tribo para makilala ka ni Mabini at Talim. Hayop ka! Isa kang taksil! Anong klaseng babaylan ka? Makinig ka. Tingnan mo kung gaano ako katalino. Alam kong ayaw ni Talim kay Mabini na pamunuan ang tribo dahil mas gusto niyang kadugo ang papalit sa kanya. At ikaw yon, nag-iisang ikaw. Alam ko rin namang hindi papayag si Mabini, kaya kayo ang pinagsabong-sabong ko. Tignan mo nga naman, umayon sa akin ang lahat. Hindi ako pumatay kay Talim. Pinatay siya ni Mabini. Pinatay ko si Mabini dahil yon ang nararapat. Kaya hindi nagalit sa akin ang mga aswang. Isa pa, hindi naman siya tunay na anak. Hindi siya dugong bugaw. Hayop ka! Hayop ka, Bagsik! Akala ko, may mas tuso pa kay Kidlat. Ikaw pala ang pinakatuso sa lahat! Hindi karapat-dapat si Talim sa posisyon. Malakas lang siya pero walang utak. Mas matalino ako sa kanya. Kailangan ng talino sa pamumuno. At ako yon. Kaya mamili ka na ngayon. Hindi mo na ako kailangan papiliin, Bagsik. Sasabihin ko sana sa iyo, pagbalik ko sa tribo, hindi ko tatanggapin yung posisyon dahil alam ko sa sarili kong hindi ako handa. Kahit na sinasabi niyong dugong bugaw ako sa laing aswang, hindi garantiya yan para mamuno. Bumalik ka na sa tribo. At iyon na ang posisyon na yan. Ayoko mapaligiran ng mga tusong aswang na gaya mo. Aswang na nga. Nangaaswang pa. Mas mahalaga sa akin ang buhay ng Lola Milagros ko. Na kahit hindi ako kaano-ano, kahit hindi ako kadugo, mapagkakatiwalaan. At alam kong hindi ako pagtataksilan. Hinahanga mo ako, Abner. Mas may utak ka nga kaysa kay Mabini. Tama yan. Matuto kang lumugar para sabihin ko sa'yo. Kahit na ikaw ang mamuno sa tribo, hindi mo pa rin makukuha yung paggalang ng mga aswang. Dahil bagong salta ka pa lang. O siya, iyon na yang lola mo! Apo! Apo! Lumayas ka na rito, Bagsik. Bago pa magbagong isip ko't dugutin ko yung puso mo nang mamatay ka na. Sandali! Meron pa ba? Pasalamat ka. Naisip kong baka mapaso ako sa dugo mo kapag kinagat kita't patayin. Huwag ka nang babalik dito.
Kapag nakita pa kita ritong bumalik, papatayin na kita. Ipagugulong ko ang pugot mong ulo sa lupa namin. Huwag ka na ring magpapakita sa tribo Sakmal Tao! Kahit kailan! Salamat na po. Salamat sa pagpili at pagmamahal mo sa akin. Lola Milagros, hindi kita ipagpapalit sa kahit anong promosyon o posisyon. Tinuruan mo ako na huwag maging sakim. Kung hindi ukol, hindi bubukol. Mamumuhay tayo ng normal, ng tahimik, at malayo sa gulo ng mga aswang. Tuluyan nang umalis si Apo Bagsik at agad kong niyakap si Lola Milagros. Dito na po nagtatapos ang aking kwento, Sir Jupiter. Bumalik ako sa simpleng buhay bilang isang sundalo. Hindi ko pinaalis kay Lola Milagros ang pagiging aswang dahil pwede ko itong magamit kung kinakailangan, lalo na kung muli kaming gagambalain ni Apo Bagsik o ipag-utos niyang saktan kami. Napag-aralan ko naman ito kung paano kontrolin. Wala na akong interes sa pagiging haring aswang. Magpapakasipag at magpapakagaling na lang ako sa pagiging sundalo dahil naniniwala akong darating din ang tamang promotion para sa akin. Sana po ay may napulot kayong aral at sana rin nagustuhan ninyo ang simpleng salaysay ng buhay, pagmamahal at paglilingkod na aking ibinahagi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at nangangako akong hindi ako masama. Gagawin ko ng marangal ang tungkulin ko bilang isang sundalo. Muli ako si Abner. Marami pong salamat sa pakikinig.